So let's start para sa ato ang next topic nato para sa ato ang pre-calculus. So we have here the inequalities. So we have here ang ato ang i-discuss para sa inequalities, solving linear inequalities, solving non-linear inequalities, absolute value inequalities, and modeling with inequalities. So dire, some problems in algebra lead to inequalities instead of equation. So yun nga, last meeting na-discuss tag equation, how to solve using equal sign. Pero pag inequality man good, na tayo ginagamit ng mga symbols like greater than, less than equal, greater than or equal. Okay, so for example, for this inequality, 4x plus 7 is less than equal to 19. So ano yung mga value ng x na less than equal siya sa 19? So example, kung ang x nato kay 1, we have to verify lang. So ang gibuhat lang nato diri is verify. Okay? Pag ang 1 nato x 11 is less than equal to 19, correct? Pero pag moabot naman gud siya sa 4, dili na pwede. Kay again, 4 times 4 16 plus 7 23 is less than equal to 19, dili man na mao. Di ba? So to solve the inequality that contains variable means to find all the values of the variable to make the inequality true. Okay? So dira nimo may bawaan unsa ra mga variable sa x, kasi mga value sa x nga mag-true lang siya. Mo na ang inequality. So x equal to 1, 2, 3 mo yang ang pwede. Okay? Kay kung makabantay mo sa equation man good, pag 4x plus 7 is equal to 19, isa lang ang answer ana. The answer is x equal to 3. Kanila nga dot. Okay? Pero kung imo siyang i-less than, kung imo siyang i-solve, x is less than equal to 3. So meaning, kanita nang naa sa real number line, 3, x equal to 3, isa ra ka dot, x less than or equal to 3, kaning mga answers niya. Pwede 2, 1, 0, negative 1, negative 2. So mo na siya ang pasabot sa atong inequality. Because of that, we have here the rules for inequality. So first nato, a less than equal to b, even only if pag i-add nimo ang plus c both sides. Pwede ka mag-add the same quantity of each side. Pwede siya. Okay, mga rules nato niha. Okay, so example, x plus, butang nato, ay later ng plus, less than or equal to 7. So pwede ka mag-plus for both sides. Any real number pwede. Okay? Next naman, negative. For subtracting, pwede siya. So the same gyapon diri, kung x less than equal to 7, pwede ka mag-negative for both sides. Pwede siya. Okay? Example na ha. Number 3 naman, if ang c nato is non-negative or positive siya, then a is less than equal to b, pwede siya multiply both sides. Okay? So x less than equal to 7, butang nato. So pwede ka multiple or multiply both sides by 4. Pwede siya because of the inequality. Para naman sa ano nato, negative. Okay? Pag mag-negative na atay bantayan, mag-reverse ang iyaang inequality. Change ang direction ang sa inequality. So example, x is less than equal to 4. Kunya kay pag mag-multiply ka negative 1 both sides, kay negative man ang atong c. Kani siya pag negative. Again ha, pag mag-negative ka both sides, ma-change ang sign. Okay? So mo na negative x greater than na siya, greater than equal to negative 4. Mo dapat na siya. Nakuha siya. Okay? So next, number 5. Natay a greater than 0 and b greater than 0. So pag positive ang duha, makaingon ka nga a less than equal to b even only if pag imong i-fraction na sila, ma-change ang sign na pod. Ma-reverse ang iyang direction pag mag-involve ka og fractions nila. Okay? Pag mag-reciprocal. For example, x less than equal to 2. Kung imo siyang i-1 over x or i-reciprocal nimo silang duha, ma-change ang direction
Okay? Sa atong inequality. Nakuha siya. And then next, if A less than equal to B and C less than equal to D, so since makita man nato sila na atay condition, then A plus C less than equal to B plus D. Okay? Inequalities can be added. So we have here the following example para masabtan nato. Solve the inequality 3x less than 9x plus 4. So again, ang gibuhat lang nato sa pag-solve ani, okay, mas maayo maminaw mo aniya kay maggawas na ba ni sa exam of quiz. So combine like terms lang dayon. Ang 9x ibalhin lang nimo diri. So 3x minus 9. Okay? Dayon nag-ano lang ka, subtract 9x both sides kung napansin nimo. Subtract 9x both sides. So nahitabo negative 6x less than 4. So pag mag-divide both sides ka sa negative 6 kay x man ang atong pangitaon, ma-change ang sign. So kung makita nimo ang less than nahimo siyang greater than. Okay? Ma-reverse ang direction ng inequality pag nag-negative ka both sides. Okay, nakuha siya. So mao nang nahitabo diri, your answer here is x is greater than equal to negative 2 over 3. Okay? So nakuha siya, nag-divide both sides ka sa negative 6. So since nag-divide both sides ka sa negative, change ang sign. Greater than na siya. X is greater than 4 over 6. Negative di ay. Dahil nag-simplify lang dayon ka. Okay? So next naman, solving a pair of simultaneous inequalities. So diri, we have a problem. Okay? So simultaneous meaning na atay duha ka buok inequality. Pair na siya. So 4 less than equal to 3x minus 2 less than 3. Okay? So mas maayo ang x na to or yung variable is dapat nasa gitna. Dapat masatisfy siya both sa inequalities. So may tabo diri ang negative 2, ibalhin na siya diri both sides sa left and right. Okay? So mo ng plus 2 diri sa left, then plus 2 sa right. So mo ng 15 at saka 6. Then divide both sides ka by 3 sa left and right nimo. Okay, nakuha siya. Kailangan x na lang ang mabilin diri. Kay pair inequality man nga problem. So 2 less than equal to x less than 5. Or your solution set ani is close ang 2, open ang interval ani sa 5 kay less than naman ni. Kani less than equal. So meaning ang pag-graph ani, okay? So nakasolid yung 2, dayon kama 5, nakahalo ang 5, buslot siya. Inana ang pagsulat sa graph nato ha. Make sure nga makapractice mo ani kay inani ang pagbuhat sa inequality. Okay? So how about in solving non-linear inequalities? So the sign of the product or quotient. So ang product is multiplication, quotient division na siya ha. So if a product or a quotient has an even number or negative factors, then the value is positive. Pero pag naatay odd number, yan negative factor, then the value is negative. Okay, so we have here the guidelines para mas magets nato, no? Kay example, kani kung makita ninyo diri, ayan, kung makita ninyo diri, naatay x squared minus 5x less than equal to negative 6. So ano siya, quadratic. Kay second degree or exponent nato kay 2. Munang highest exponent, so expected niya ano siya, quadratic. Okay? So diri kung makita nimo, ibalhin lang nimo negative 6 diri. Kay para x squared minus 5x okay plus 6 less than equal to 0. Hindi ma-change ang sign ha. Ma-change na pag mag-divide both sides negative. Dayon, pag human, i-factoring lang dayon ni muna. Pag factoring, morning answer. Okay? So, karon na atay guidelines para sa non-linear equalities. Move all terms to one side. Okay? So, muna kung pasabot, kailangan mag-combine like terms ka, kung na ay constant, kung na ay variable, ibalihin lang nimo sila para ma-combine.
kung ano nimang factors, to discuss na ko na siya last meeting, kailangan kabulo mo mag-factoring. Find the intervals, mas maayo mag-graph ka o one-dimensional para sa real number line. Make a table or diagram, then isolve nimo. Okay? So, karon natay bantayan. Okay? Example 3, solving a quadratic inequality. So, inani na siya. So, sa pag-solve ani quadratic, kay nga naman natay x squared. So, ang buhaton nimo ibalhin nimo tanan, i-zero nimo ang isa ka side. So, x squared minus 5x plus 6. Nagets ba nga ipambalhin tanan ang mga terms nato sa isa ka left side? Less than equal to 0 na lang dayon. Kay para factoring na lang dayon ka. Mao na akong pasabot diri. Pag factoring nimo ana, ang answer kay x minus 2, x minus 3. Okay? So, ang mahitabo diri pag graph nimo, di ba yan mo na siya, x minus 2 less than equal to 0 and x minus 3 less than equal to 0. So, ang answer ana, x is less than equal to 3, then x is less than equal to 2. Okay? So, your answer here is the interval 2, 3. Okay? Interval 2, 3. So, mo na makita ninyo diri, natay interval 2, 3 kani sa one-dimensional nato 2, 3. So, napatay another interval 3 to the positive infinity and then negative 2 to the negative infinity. And then after that, pagka kuha ani mo sa graph manggod ani, kailangan pa ka magbuhat og diagram. Okay, sa pagbuhat nimo og diagram, kailangan pa ka mag-test values. And okay, nasabtan ni siya. Test values. Ang ibig sabihin, kukuha ka ng mga value ng x nimo diri na nasa interval. Kay kung napansin nimo diri, pag solve nimo ganina, nakabuhat ka og tulo ka buok interval. Okay, first interval, second, and then third interval. Okay, magkuha kag test value, pwede po ang x equal to 4. No magkuha ra kag point, any point nga naa diri sa 3 to the positive infinity, kaning 3, 2, 3, magkuha kag test value, pwede 2.5 or 2.5. Pwede 2.5. Ayun ang 2 og 3 ha. Kay klaro namang pud kayo diri ma 0. Dili pwede. Dayon diri naman pwede 1 para mas dali or pwede gali 0. Okay? Ang purpose aning test value para makuha nato kung positive ba siya or negative. Okay? So pag imo sang i-substitute manggod, okay, sa factoring naton nga x minus 2, x minus 3. Okay? Nakuha siya. So this is less than equal to 0. So what will happen kung ang ato ang value nato, ayan, interval kay x is equal to 4. Di ba? So may tabuan na, mahimo siyang 2 times 1. Okay? So ibig sabihin, positive. Okay? Positive ang mga values nga naa diri. Nakuha siya. Positive ba ng result? Okay? Next naman kay 2.5. Di ba? 2.5 minus 2 times 2.5 minus 3. Less than equal to 0. So ang answer ana kay positive gyapon. Okay? So diri makita nato positive, ang isa negative. 'Di ba? Which is a result negative. Nagets ba siya? Kay 'di ba 2.5 minus 2. O 'di ba ang answer kay 2.5. 2.5 minus 3 o negative 0.5. Less than equal to 2. Less than equal to 0. So ang answer nimo ani is negative. Nakuha siya diri. Nakuha ang positive ani kay nag-substitute biya ka. Kani nag-substitute ka. Nagkuha kag test values. Nakuha. Magkuha kag mga test values na nasa boundary. Okay? Pagkuha nimo test values, dira nimo may bawaan kung positive ba siya or negative. Nakuha from this equation.
Nakuha. Mo na ang ningon ko when x is equal to 4. When x equal to 4, x minus 2. Ang isa, x minus 3. Less than equal to 0. Mo nang ningon ko 4 minus 2. Dayon 4 minus 3. So, klaro man kaayo nga ang result ani kay positive. So, meaning positive ang mga values diri. Nga kani nga interval. O kani. Kani nga interval. Okay? How about this interval naman? Kung saan na ito pagkabalong kung positive ba siya or negative? Magkuha kag test points diri. That is 2.5. Mao nang 2.5 minus 2 times 2.5 minus 3. Mag-negative. Di ba? Kay positive times negative, negative. Negative ni. How about here? 1. Okay? 1 minus 2, 1 minus 3. Di negative ang duha sa duha ka factor. Negative times negative, positive. So this is positive. Kani nga interval. Kani nga interval nga naa diri. Okay? So therefore, in the table, mo na ang iyang result. Okay? And which is, makita nato diri. Okay? We solve na dayon. Read the table in the diagram, x minus 2, x minus 3 is negative on the interval 2, 3. Negative siya. So the solution of this inequality, since negative bang good ni, kailangan negative kay less than equal to 0 baya. Dapat dako ang 0. So dapat ang mga value diri kay negative. 'Di ba? Basta less than equal to 0, kailangan ang mga values nato diri kailangan negative. 'Di ba? Kay negative 1 is less than equal to 0. Tama baya? Negative 2 is less than equal to 0. Tama. So kailangan negative ang atong kuhaon. So your answer here is close interval 2, 3. That's your final answer. Nakuha siya. So your graph for this one-dimensional real number line mo ang graph. Okay? 2, 3 ra ang answer ana. Ninana siya ang challenge, medyo taas-taas ang buhaton. Better nga na mo'y table para mas klaro sa ako unsa yang sign. Okay? So next is solving an equality with repeated factors. So sa repeated factors na to, na atay nakita nga x times x minus 1 square, x minus 3, less than 0. So less than 0 naman ni diri, so wala na problema. So ang pasabot ra ani naa kay x, duha ka x minus 1. Okay? Dayon x minus 3. So kung imo siya equate sa 0, so may tabo x less than 0, natay x less than 1, x less than 3. Kaya inani man eh, di ba x minus 1 less than 0, di ba nilang nako ang 1, ang negative 1, mahimo siyang 1, so x less than 1. Then x minus 3, di ba less than 0, pagbalihin ana, x less than 3 na lang siya. Okay? So meaning, in real number line, naatay 0 to the positive infinity, kay naamantay 0 kani, x less than 0. So na kay 0. Okay, ay mo na ni ang interval. Maklaro naman pod. Na kay 1 kani tungod ani na kay 1 dahil naa kay 3. Okay, so kaniyang 1 butang nato diri ang 3. So pag interval ana naatay tan-awon pod ang interval diri, naatay interval nga 0 to negative infinity, naatay 0 to 1, napod tay 1 to 3, dayon 3 to the positive infinity. Okay, 3. So meaning we have 4 intervals. So medyo challenge kay daghan kay intervals. Then mukuha dayon ka og test points para may baw-an nimo kung positive ba or negative siya. So mo na nang nakita nimo diri sa table, i-solve na niya daan para makita nimo nga dapat negative ang kwaon nimo because this is negative. Di ba less than 0? So ibig sabihin mas mababa pa sa 0 yung kukunin natin. Okay? So ano yung mga test points? Pero diri sa test points pwede negative 1. Okay? Test points diri 0.5. Test points diri 2, then test points diri 4.
Okay? So what will happen if 0 ang ato ang result diri? So the answer is so may 0.5. Dili pwede 0 kay mas 0 less than 0 naman. So ilisan ra nimo 0.5 times 0.5 minus 1 square 0.5 minus 3 less than 0. I-check nimo ni siya, your answer here is negative. Tanaw ako negative positive ba yung result. Next naman, ang test point nato negative 1. So negative 0. Dili negative 0.5. Negative 1 dayon 1 minus negative 1 minus 1 square dayon negative 1 minus 3 square. So i-check nimo ni siya ha kung less than equal to less than 0 ba siya. But once you answer this is positive. Kaya nga naman this is negative 1 times negative 4. So positive ang result ani. Okay, so mo nang positive ang isulat diri. How about diri ang test point nato kay 2. Okay? So tanaw ka diri ang mga x nimo ilisan lang 2 times 2 minus 1 square dayon 2 minus 3 less than 0. So negative tungod ani. Magne-negative yan. Pag diri naman ang test point nato kay 4, mo result siya og positive. So meaning yung negative lang yung titignan mo. Yung negative lang yung final answer mo. Kaya nga naman because of this sign, less than 0 siya. Okay, pag greater than 0, edi yung mga positive ang kuhaonin mo nga final answer. So your answer is 0 to 1. Okay? 0 to 1, union 1, 3. Okay? So makita nimo diri walay labot ang 0, 1 o 3 mo nang hollow siya or buslot. Okay? Kaya ang final answer nimo ani katong mga na solid. Naay line nga red mo na mga answer ana. Okay, walay labot ang 2, 1 saka 3 kasi open interval naman. Okay? So next naman ang example number 5, solving an equality involving a quotient. So pag quotient kailangan ma-zero ang isa ka side ani. So ang buhaton nimo ibalhin si 1 diri. Ibalhin 1 siya dira sa left side. Then mag common denominator lang ka or LCD. So mahitabo inani. Or pwede gali 1 minus x times negative 1. So pwede rin na siya 1 plus x negative 1 minus x over, pwede na inana, 1 minus x. So 1 minus x, 1 plus x minus 1 plus x. So mahimo siyang 2x, then ng 1 minus 1 mawala naman. So 2x over 1 minus x. Okay? So what is your interval para ani? Okay? So ang interval nimo naa kay 2x at saka 1 minus x. So mo na imong tan-awon ang boundary ani. Boundary nato 0 to negative infinity. Kay ang x ani sa numerator kay 0 ra baya. Unsa may maka 0 sa denominator? 1. Kay 1 minus 1 0 man. So 1 ang ato ang next. Mo na ang open interval lahat, hindi pwede close interval. So ang mga x na to nga kuhaon nato diri x at 0, x at saka 1. Mo na yang pasabot diri. Mo na pag interval negative infinity 0, 0 to 1, then 1 positive infinity. Then magkuha lang din kag test points. Pwede ang test points diri negative 1, pwede 0.5 ang isa 2. Mo na imong i-substitute diri sa x. Then tanawon nimo kung positive ba or negative. Okay? So kung makita nimo ang result niya negative diri. Okay, di ba? Kung negative 1, when x is equal to negative 1, di ba? 2 negative 1 over 1 minus negative 1. So your answer here is positive. Use your calculator ha. Para klaro ha, negative di ay. So negative 2 over 2. Negative di ang answer. Okay? So mo na negative diri nga makita.
How about 0.5? I-substitute lang nimo ang 0.5 sa value ng x. Duha man nakabuok. No, pag makakita kag result nga positive, no? Positive ang imong isulat. Pag negative, butang nato 2. So 2 times 2, 2 times 2 over 1 minus 2. Di ba? Less than equal to 0. So ang may tabo diri, negative. Your answer is negative. Pero ang atong kuhaon nga final answer, since this is greater than equal to 0, so your answer is positive. So your final answer is 0, 1. Open interval 0, close interval. Okay, open interval 1, close interval 0. Anong open man ng 1? Because maka-undefined man good siya sa denominator. Okay? Dili pwede close interval ang duha. Ano? Okay? Dili pwede close interval ang duha. Careful jud ka ani. So ang ma-close lang kay ang 0. Kaya apil si 0 sa result. Hindi pwede ang 1. Mo nang open interval lang na siya. Okay? Hollow or buslot ang pagbutang nimo sa graph ani. Then ang 0 kay solid. Okay, nakuha siya kay medyo challenge jud ni siya. Daghan kanyong buhatonon ani ha. Okay, so next we have here the properties of absolute value inequalities. So pag inequality manggod, x na to absolute value less than c is just negative c less than x less than c. So walay labot ang c kay open man na siya. Pag greater than equal or less than equal, kani kay less than equal. So mo na yung mahitabo, di ba? Negative c to positive c. No? So meaning ang graph niya kay solid. Pag greater than siya, okay? Kung makita nimo, open. Okay? Na ay hollow or buslot. So meaning way labot ang c. Then ang outside ang answer nato ana or ang solution set. Okay? Pag greater than or equal, katong nasa outside na ang paon nimo, then solid, meaning kasama na yung c at saka negative c. Okay? So inana ang properties para sa absolute value. So practice lang jud mo ani ha. So kung makakita mo ginani nga problem, imo ra jud na siyang i-negative 2 ang kaning naa diri. Okay, kaning makakita mo 2 na naapod kay dapat negative 2 diri, both sides, para mawala ang absolute value. So inana ang challenge. Negative 2 less than x minus 5 less than 2. So mo na ang property number 1 nga pasabot na ako. Mawala ang absolute value kay both sides naman ang imong butangan og 2. Okay, basta left side dapat always negative, ang nasa right side always positive. Klarohan ha. Okay? Dayon pagkabuhat nimong interval 3 less than x less than 7. So pagbuhat nimo sa interval, kuha kag test points, walay labot ang 3 at saka 7 ha sa final answer mo ng open interval siya. Kay dili man siya less than equal, 'di ba? Less than ra na siya. So puli naklaro ni siya ha sa pag-graph ani. Sige, proceed ta. So direta sa solving an absolute value of inequality. So natay absolute value 3x plus 2 greater than equal to 4. So kanyo makita nyo diri greater than equal to 4. 'Di ba? So pag greater than equal ang mahitabo, it's just greater than equal to 4 or less than equal to negative 4. So take note ani ha. Inani ang pagsulat pag property 4 ang gamiton. Okay, kitungod kay greater than manggod. Ganina less than, so dali ra. So pag isolve nimo siya, x greater than equal to 2 over 3, ang isa less than equal to negative 2. Okay? So nakuha siya kani nga part. So pag sulat nimo ani, ina niya ang answer. Asa man padulong ang arrow, di ba? Padulong right. So solid siya. Butang na to, solid ang dot diri sa 2 over 3 kasama man ang 2 over 3 sa answer. Then padulong dayon ka og right. The same gyapon diri. Ang arrow padulong left. Nya negative 2. So kani nga point padulong left ay inana ra. Okay? So make sure nga practice mo ani ha.
Kay inani ra ba jud ang buhaton nato. Okay? So dili na ako iapil ang mga problem solving kay gusto jud na ako more on solving lang jud mo ani. Okay? Or pag-graph lang jud sa one-dimensional. Okay, pareha ani. Pag-graph sa one-dimensional, practice lang jud mo ani. Okay? So mo to siya. Thank you so much.